Undertime ako ngayon Ha? Bibisitahin ko lang sana si Sir Brian. Ngayon lang siya nag-abalang magbaon. Kanino niya kaya ibibigay ito? Simula nung magtrabaho ka, ayaw na ayaw mo magdala ng baunan. Wala kang pakialam kung kanino ko ibibigay yan. Dahil hindi kita habulin pag sinabi mong iiwan mo ko. Sumunod ka. Anong ginagawa mo dito? Ruby! Tay! Tay? Tinawag si Lumabas ka dyan, Sir Brian! Asan na yung pinangako mo sa amin? Pre, ano yung maingay? Sir Brian, lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan, Sir Brian! Asan na yung pinangako mo sa amin? Sir Brian, lumabas ka dyan! Tinatawag nila si Sir Brian. Sir Brian, Oo nga. lumabas ka dyan! Tara, babayin natin. Lumabas ka dyan, Sir Brian! Sir Brian, lumabas ka dyan! Mga kasama, ba't kayo na parito? Oo nga. May problema ba? Nasaan na yung magaling na anak ni Boss Romeo? At nasaan na din yung bonus na pinangako niya ibibigay niya sa amin? Oo nga. Sabi niya, iabot niya sa amin ng personal. Eh, asan na? Kahapon pa namin siya hinihintay. Ni anino niya, wala. Mga kasama, pwede bang uminahan mo muna kayo? Oo nga. Kahapon pa siya hindi pumapasok. Hindi namin alam yung dahilan. Wala palang isang salita yung bagong boss niyo dito. Oo nga. Baka naman tinataguan niya tayo. Hindi niya ba alam na may pamilya din kaming pinapalamon? Huwag kayong magsalita ng ganyan. Pare-pareho tayong hindi natin alam kung anong nangyari sa kanya. Kaya nga, hindi rin namin siya matawagan. Pare Masong, subukan mo tawagan siya. Sige pare. At sasabihin ko sa kanya ang nangyayari dito. Sandali lang mga kasama. At tatawagan ko si Sir. Hello? Hello Sir Brian. Ayos lang po ba kayo? Pasensya na kayo, Masong. Hindi kasi maganda yung pakiramdam ko mula kahapon. Ganun po ba? Sir Brian, nandito po yung trabante sa kabilang department. Nagwawala po sila dito. Dahil daw po sa bonus na pinangako nyo, niaabot sa kanila. Oo nga pala. Nakalimutan ko. Dahil hinatid ko si Papa sa airport kahapon. Pagdating ko, hindi na maganda ang pakiramdam ko. Umalis pala si Boss Romeo. Ano po pala sasabihin ko sa kanila, Sir? Pakisabi na lang sa kanila na huwag na lang sila mag-alala. Ibibigay ko yun pag nakapasok na ako. Sige po, Sir. Mga kasama, may sakit pala si Sir Brian kaya hindi siya nakakapasok. Kita nyo na? Kaya imposible yung mga sinasabi nyo sa kanya. Kaya pumasok na kayo sa mga trabaho nyo. Huwag kayong mag-alala. Ibibigay daw niya yung pinangako niya pag pumasok na siya. Maniniwala ulit kami sa pagkakataong ito dahil sa mga sinabi niyo. Kilala ko siya. Meron siyang isang salita. Kaya magsibalik na kayo sa mga trabaho nyo. Kaya nga, kaya maghintay lang kayo. Sige, tumupad sana yung si Sir sa pinangako niya sa amin. Tara na mga kasama. Magsibalik na tayo. Pare, sino nag-aasikaso sa kanya kung may sakit siya? Hindi ko alam, pare. Kawawa naman siya. Kumakain pa kaya yun? Pare Gia, mag-undertime ako ngayon Ha? Bakit pare? May lakad ka ba? Wala, pare. Bibisitahin ko lang sana si Sir Brian. Kawawa naman siya. Chichik ko lang kung may nag-aasikaso sa kanya o wala. Sige pre. Ikaw munang bahala dito sa opisina. Sige pre, walang problema. Masong, salamat sa pagbisita mo sa akin. Wala po yun, sir. Nag-aalala lang po talaga kami sa'yo ni JR. Mag-isa ka lang po pala dito. Di po kayo nagsasabi.
Sana pinuntan na kita kahapon. Pasensya na kayo ah. Nasanay lang kasi ako sa Amerika. Simula nung lumaki ako, nasanay na ako palagi mag-isa. Si Papa, busy naman palagi sa kumpanya niya doon. Ah, ganun po ba? Kaya paanong magiging siya ang anak ko? Doon siya lumaki sa ibang bansa. Malamang doon rin siya ipinanganak. Kaya napaka-imposible. Sir. Napano kayo, sir? Nahilo na ako. Biglang sumakit yung ulo ko, Masong. Upo nga muna kayo, sir. Kung may kailangan kayo, sir, magsabi lang kayo sa akin. Nakakaya naman sa'yo, Masong. Imbis na nasa trabaho ka, nandito ka. Nakasikaso mo ako. Nako, sir, huwag po kayong mahiya. Ang isipin nyo, parang ako na lang yung tatay nyo ngayon. Maraming salamat, Masong. Ay, Tatay Masong pala. Ang sarap pakinggan na may anak kang nagpapasalamat sa pag-aalaga mo sa kanya. Teka, alam ba ng papa mo na may sakit ka? Hindi. Ayoko na kasi mag-alala pa siya dun. Tsaka, masyado siyang maraming inaasikasong negosyo namin dun. Kaya, hindi ko na pinaalam. Sa bagay, nandito naman ako na tatay mo. Kaya nga po eh. Talikod ka para hilutin ko yung ulo mo. Hindi po. Para matanggal yung sakit ng ulo mo. Alam buhay ko ngayon lang po ako nahilot ng ganito. Sarap po pala sa pakiramdam. Ako din. Ngayon lang din ako nakapag-alaga ng isang anak. Maraming salamat po, Tatay Masong. Ang sarap pala sa pakiramdam na pinapasalamatan ka ng anak mo sa bawat ginagawa mo para sa kanya. Sana man lang nagawa ko ito sa anak ko noon. Walang anuman, anak. Masong! Bakit? Masong, sasabay sana ako sa'yo. Sasabay ka? Saan? Hindi porket sinabi ko sa'yo noon na gusto kong makasama muli ang anak natin, magpapatuloy ka pa rin sa paghahanap sa kanya! Hindi. Hindi talaga ako titigil. Ngayon pa na may konting pag-asa ako narinig? Anong pag-asang sinasabi mo, ha? Ano? Yung kantang narinig mo, ang sinasabi mo? Oo, Masong. Dahil kaming dalawa lang ng anak mo ang nakakaalam nun. Kahit ikaw, hindi mo alam yun. Nababaliw ka na talaga? Baka imagination mo lang yun. Naniwala ka naman kaagad? Hindi ako pwede magkamali, Masong! Bahala ka dyan! Nagmamadali ako! Masong! Masong! O Ruby, halika, pasok ka muna. Salamat. Buti na parito ka. Maupo ka muna. Total, wala pa yung boss namin. Huwag na, JR. Iabot ko lang sana to kay Masong, naiwan niya. Ah, oo nga. Ito yung hinahanap namin kanina. Gusto mo tawagan ko siya? Wag na, JR. Sa totoo niyan, JR, may iba din kasi akong pakay dito. Ha? Pakay? Sino yung pakay mo dito? Wala. Nagbabaka sakali lang ako dito. Na ano? Wala. Sige, JR. Babalik na lang ako mamayang hapon. Sigurado ka? Sige, salamat. Alis na ako. Sige. Sabihin ko lang kay Pare Masong na dumaan ka pagbalik niya. Sige. Sige, ingat ka.
Pare, dito na pala yung report sa ibang department. Mabuti, dumating ka na pare. Bakit pare? May problema ka ba? Ako, wala. Ikaw, mayroon. Ako? Bakit naman? Yun oh. Anong ginagawa niya dito? Kanina, tinanong ko siya kung anong ginagawa niya dito. Kung hinahanap ka niya. Sabi naman daw niya, hindi. Nagbabakasakaling daw siya. Ang tigas talaga ng ulo ng taong ito. Sandali lang pre ah. Kakausapin ko lang siya. Sige pre. Ruby, Pamasong, ikaw pala. anong ginagawa mo dito? Alam mo naman kung bakit ako nandito, Masong. Ay, nako. Matinding away na naman to. Ba't bang kulit mo? Halika nga dito. Inaano ba kita? Hindi naman kita tinawag, di ba? Pinapaya mo ko sa trabaho ko eh. Hindi mo nga ako tinawag. Pero kilala ka nila dito eh. Huwag mo kong hiyain dito, Ruby. Binabalaan kita. Wala akong ginagawa, Masong. Bakit? Nag-iiskandalo ba ako? Hindi ka nga nag-iiskandalo. Pero sinabi mo naman kay JR na nagbabakasakali ka. Kaya nandito ka, di ba? So anong ibig sabihin nun? Ha? Totoo naman, di ba? Dito ko narinig yung kantang yun. Kaya dito ako nagbabakasakali. Ipasok mo sa kukuti mo na imahinasyon mo lang yon. Dahil nangungulila ka sa anak mo. Hindi. Bakit ba ayaw mo maniwala? Dito ko siya narinig na kumanta. Halika na, iuwi na kita bago mo ako ipahiya dito sa opisina. Hindi, Masong. Dito lang ako. Ayoko umuwi. Kung sinabi kong uuwi na tayo, uuwi na tayo. Wala kang gagawin dito. Uuwi ako ngayon. Pero hindi mo ako mapipigilan na bumalik dito. Dahil alam ko at nararamdaman ko na nandito lang sa paligid yung anak ko. Kaya wag mo akong pipigilan. Gusto ko sanang maniwala sa sinasabi mo. Pero napaka-imposible ng lahat. Himala. Ngayon lang siya nag-abalang magbaon. Ayaw na ayaw niya magdala ng baonan. Kanino niya kaya ibibigay ito? Masong, para kanino to? Hindi ako naniniwalang sa'yo to. Kasi simula nung magtrabaho ka, ayaw na ayaw mo magdala ng baonan. Wala kang pakialam kung kanino ko ibibigay yan. Chobi ka nga dyan. Wag na wag ko lang malalaman na niloloko mo ako, kundi... Kundi ano? Huwag mo kong tatakutin, Ruby. Dahil hindi kita habulin pag sinabi mong iiwan mo ako. Hayop ka talaga. Visit. Kaya umayos ka, Ruby. Huwag ako. Sige na. Sundan ko nga. Baka kung saan pupunta to. Ay, Masong. Oh, ba't sumunod ka? Anong ginagawa mo dito? Kanino bahay yan? Ba't sumunod ka? Nakakahiya ka. Yan ang bahay ng boss namin. Meron siyang sakit. Kaya pinagdalan ko siya ng pagkain. Ganun ba? Pasensya na ha. Pwede ba? Umuwi ka na. Ayoko nga. Kung talagang bahay ng boss niyo yan, isama mo ako sa loob para maniwala ako. Naku, patay na. Pag sinama ko siya sa loob, baka makita niya ang picture ni Sir Brian nung bata. Baka isipin niyang siyang nawawalang anak namin. Ano, Masong? Isama mo ako sa loob kung gusto mong maniwala ako sa'yo. Naku, bahala na. Sige na nga, isasama na kita. Pero huwag kang magulo sa loob ha.
Nakakahiya. Sige, pangako. Teka na. Ruby, umupo ka lang dyan ha. Sige. Mabilis lang ako ha. Sandali lang, Masong. Pwede ko bang makita yung anak ng boss mo? Ano ka ba? Di ba sinabi ko sa'yo na may sakit siya? Baka mahawa ka pa, kaya wag na. Oo nga pala. Sige, puntahan mo na siya. Yung bilin ko diyan ka lang. Kailangan hindi niya makita yung picture na yun. Ang ganda ng upuan na to Siguro mahal to. Tingnan ko nga kung ano yung tsura ng boss ni Masong. Ruby! Bakit Masong? Anong ginagawa mo? Di ba sinabihan na kita? Wala naman akong ginagawang masama. Gusto ko lang naman makita yung picture nila. Di ba sinabihan kita na umupo ka lang dyan? Saka puno ng CCTV ang bahay na to. Ano na lang ang sasabihin nila pag nakita ka nilang nakikialam sa mga gamit nila, ha? Pasensya ka na. Hindi ko alam. Kaya ayaw kitang isama dito Kasi ganyan ka. Nakakaya ka. Pasensya ka na. Hindi na mauulit. Hindi na talaga. Hindi na talaga kita dito isasama kahit kailan. Buti na lang napigilan kita. Kung hindi, baka manggulo ka dito. Tara na nga. Baka makita pa tayo ni Sir Brian. Kasama pala ni Tatay Masong yung asawa niya. Hoy! Ano bang tinitingin-tingin mo dyan? Tara na! Masong, papasok ka na ba? Oo, bakit? Kasi... Hoy, Ruby! Sa oras na bumalik ka sa trabaho ko, makikita mo. Masong, kahit magpunta ako doon, hindi ikaw ang pakay ko. Sino? Yung sinasabi mong taong kumakanta? Kalokohan! Imahinasyon mo lang yun, Ruby! Kahit anong sabihin mo, Masong, babalik at babalik ako doon. Dahil alam ko, malapit ko na makita yung anak ko. Ah, ganun. Baka gusto mong gawin ko yung sinasabi mo. Ang alin? Ang iwanan ako? E di gawin mo! Wala akong pakialam. Ang mas mahalaga sa akin, ang mahanap ko ang anak ko. Ngayon pa? Ngayon na may konting pag-asa ako narinig? Talagang gagawin ko yun. Dahil lahat ng kahihiyan, pinalasap mo sa akin. Dahil sa pagkakataong ito, ayaw kong pati sa loob ng trabaho ko, ipapahiya mo ko. Ikaw lang nagpapahiya sa sarili mo, Masong. Dahil ikaw ang gumagawa ng sarili mong multo sa lahat ng ginagawa ko para sa anak natin. Ikaw, nakita mo ba yung sarili mo? Na gumugugol ng oras para hanapin yung anak natin? Di ba hindi? Hanggang puro salita ka lang. Puro galit. Puro alipusta sa akin. Pero lahat yon, baliwala sa akin. Dahil wala akong ibang hangad at inisip kundi makita ang anak natin. Kahit habang buhay pa akong gumala, wala akong pakialam. Makita lang siya. Nababaliw ko na talaga. Ikaw bahala kung yan ang gusto mong mangyari sa buhay mo. Pero huwag mo kong idadamay sa kahiyan na mangyayari sa buhay mo! At oras na makita kong anak natin, malalaman niya kung anong klaseng ama meron siya. Amang sinasabing miss ang anak at gusto uling makasama siya, pero hindi siya gumawa ng paraan para mahanap siya. Uy pre,
Kanina ka pa dyan sa office ah. May problema ka ba? Wala namang pinagbago pare. Halos araw-araw akong problemado. Sa asawa mo na naman ba? Kanino pa ba? Sabi ko naman sa'yo eh. Intindi mo na siya palagi. Palagi naman pre. Pero nakakasawa na din siya. Buti ka pa. Tanggap mo na nawala yung anak nyo. Pero siya, hindi pa. Hindi rin pre. Anong ibig mong sabihin hindi rin pre? Alam mo pre, pinipilit ko lang dito sa loob ko na wala na yung anak ko. Pero ang totoo, iba ang nararamdaman ko. Ramdam ng puso ko na buhay siya. At malapit lang siya sa akin. Kawate na babaliw pre. Ni hindi nyo nga alam kung asan siya. O buhay pa siya. Buhay siya pre, yun ang nararamdaman ko. Hindi ko lang kasi alam kung saan ako mag-uumpisa. Nahanapin siya. Tama naman yung asawa ko. Kahit ni minsan, hindi ako sumubok na hanapin siya. Alam mo kung bakit pre? Natatakot lang talaga ako pag nalaman kong wala na yung anak ko. Hindi ko kaya pre. Mababaliw ako. Ngayon, alam mo nang nararamdaman ng asawa mo. Basta pre, yung mga sinabi ko sa'yo ah, huwag mong kakalimutan. Oo pre. Tay! Tay? Tinawag si Masong na tatay? Sino ba yun? Hindi ko tuloy makita. Hinarangan kasi ni paring JR.